Loh, labas ani rin. Tanga na itong suka. Kumusta mga ka-studio? Ngayong araw na pala yung opening ng branch ng bagong business ng kaibigan namin. Kaya susuporta tayo. Pupunta tayo doon sa opening mismo. Doon na din tayo kakain. Kasi siyempre, pag mayroong opening, mayroon talaga yung pagkain. Kaya tara na, let's go! Morning, sir. Congratulations and cheers to the grand opening of your new business, Paring Ben and Mari Yuri. May your business prosper in the year to come. Ayay, anlikopin na naman ako nito. Located po sila sa Pasita Arcade Building, Lasal Avenue, Bacolod City. Bago tayo magtalaba, kain muna tayo konti sa kanilang handa dito sa opening. Okay. Kain tayo. Thank you Lord for this food. Amen. Sarap ng mga pagkain na dito sa Bacolod ba? Chicken Valenciana ata to. Parang sticky rice na merong subok ng chicken. Turun. Ito yung business lang mga studio. Kape ba? Ito yung flavor sa akin, matcha na flavor. Don macchiato, sikat kasi ito ba? 39 pesos na kopi. Gusto ko itong matcha ba? Mga ka-studio, pinuntahan na itong sikat na nagbibenta ng talabahan dito sa Bacolod. Titikman natin. Tara. Yung sa taas, garage, talabahan. Ito yung mga talaban lang, dami mga studio. Magkano ba yung talaban nyo dito, ma'am? 100 itong ganito, isa? 100 pesos po. Mura lang pala, no? Pabili po nito. Oh. Alipin na, sir. Dalawa lang? Malaki din yung talaban, no? Bali yung nilagay nyo dyan, sir, yung suka lang, tambok, no? Labas kayo ba? Ito na yung order natin ng studio. Damo gid. Lak, dako. Tara, ito na yung tilawan ng studio. Dagko kailang talabas rin. Loh, labas ani rin. Tanga na itong suka. Oops. Bravo. Gupo na ito, no? Tinggal miaw ah. Bukan suka eh.
Lami gid ba? Labas mo lang talaba nya. Dagko pud ba? Wah. Lami ni sa Paris rice. Lami eh. Ngon yung kilong. Dami kumakain dito ah. Pag nakapunta kayo ng Bacolod, try nyo to. Kaas mo din yung kanon. Yan sa likod ko, kumakain na sila. Yan gagmay. Kami ni suruh ni sumsuman. Mukhang masarap to gawing sumsuman. Oh. Dah, dako kan ni doy. Ang sa suka. Ah. Pilit mong gudya ba? Dami ko nang naubos mga studio. Namit gid. Yan. Namit gid. Yung meaning ko niyan, parang masarap. Lami gid. No? Padami ako dito. Kilawi, kaya miroman, kilawi. Ato po tilawan mga kasudyo. Wah, tamang. Kakasuka. Oops. Pila? Ilan talaga ba? Wow. Namit gid.
Sumul kadiyot, iguyo ko. Ayan, magsuyot tapos ang aming kumain. Bayad na tayo. Magkano lahat sa amin, ma'am? Dalawang kuhan po. Tapos rice isa. Grabe, 200 pesos lang, no? Enjoy na enjoy na. Sarap. Salamat po. 215? 15. Diyan na lang po yung sukli. Salamat po.